What if nag-work ako, anong kailangan kong i-ready? What if estudyante ako, anong kailangan kong i-present? What if kung sponsored yung travel ko or may bibisitahin ako? Sawadee ka! Hello guys and welcome back to my channel. This is your mom Sheila Kwacharong Sadie, ang Hishiit ng Thailand. So for today's video, pag-uusapan natin ay about sa immigration tips for first-time traveler. Naisipan ko gumawa ng content ng ganito kasi ang daming nag-message sa akin at isa na si Denzel Liel. And nag-message siya sa akin 2 weeks ago. Ayan, sige, sasagutin na natin yan ngayon, Denzel. But before natin pag-usapan yan, if you are new here, dito sa aking channel at wala ka pang jowa, please click the subscribe button para magka-jowa ka na. Charet! Without further ado, simulan na natin. But disclaimer muna tayo guys before tayo magsimula. So, lahat ng i-share ko ay first-hand experience ko lamang. Alam ko yung pakiramdam na napaparanoid ka at sobrang kaba hanggat hindi ko pa nakakapasok sa loob ng pre-boarding area at nakapila ka pa lang sa immigration officer. Kasi napagdaanan ko yan. Sa loob siguro ng 3 years na pagiging turista labas at masok ng Pilipinas, wala naman akong horror stories na na-experience. But may mga kasabay ako at kilala ko personally na na-offload sila dahil lack of document. I feel you sis, kasi ganyan din ako eh. Pag sobrang kaba ko, alam mo yung bablanko ka. So, umpisahan na natin. Ano-ano nga ba mga documents na kailangan mong i-ready sa araw ng iyong flight? Of course, unang-una ay ang iyong passport. Ito pala, passport. Ito pala yung passport ko guys, burado na siya, no? Ayan, burado na ang aking passport. Wala niyo nakasulat na Pilipinas, pasaporte, wala na po. At sa mga nagtatanong, ano po tong blue? Hindi po ako American citizen, mapagkakamalan lang. And keep in mind also guys na kailangan 6 months pa yung validity dun sa intended return date mo sa Philippines. Kasi if kung kukulangin ka or hindi na siya papasok sa more than 6 months, doon ka magkakaroon ng problema. Second item is your plane ticket. Okay, napaka-importante na meron kang printed copy ng iyong plane ticket kasi there are some immigration officer na hanapan ka ng printed copy. Well, sa check-in counter, okay lang at dun sa entrance sa may guard na PDF or screenshot na. Since lalabas ka ng turista, kailangan return ticket or two-way ticket meron ka. Kasi pag one-way lang yan, it's a no. Hindi ka papayagan dun pa lang sa check-in counter. Hindi ka na i-allowed i-check-in at sa immigration officer, hahanapan ka and i-offload ka. Kasi, paano ka babalik kung wala kang plane ticket, diba Mars? Okay, number 3, ito, hanapin nila yung proof of employment mo. If you are working, hanapin sa iyo ay company ID. And then, pag medyo kaduda-duda or hindi mukhang makatotohanan yung ID mo, that's the time na maghahanap sila ng mga supporting documents like your certificate of employment, PAYSLIP, and ITR or yung income tax return. I want to share this experience, guys. Hindi ko personal experience, but a close friend of mine, flight dapat niya. Actually, kasabay niya sa flight si mama from Manila papunta dito. That was 2018. Yeah, 2018. Yung company ID niya kasi medyo blurred. Pinagdudahan siya na hindi siya regular din sa company niya and hinanapan siya. Ang dami hinanap sa kanya, yung ITR niya, which is wala naman siyang dala, yung copy ng health card niya. So, hindi siya pinayagan kasi hindi niya dala yung mga yun. Importanteng dalhin yun. Kahit kung hindi man sa inyo hanapin, at least ready, diba? Kasi you'll never know kung anong hihingin sa inyong documents ng immigration officer. Ang ating pang-apat na document ay ang inyong hotel voucher. May mga nagtatanong sa akin, saan ka pwede mag-book ng hotel? Ako, I always book my hotel whenever I travel abroad or kahit yung mga local travel ko dito sa Thailand. Even when I was still in the Philippines, lagi ako nagbubook sa booking.com, Agoda, and Traveloka. Naalala ko ito last year may nagtanong sa akin kung tinatanggap daw ba yung parang confirmation from Airbnb. Yes, tinatanggap po yun ng immigration officer. Number 5, ito yung isa pang importante, visa if
applicable or yung bansa na pupuntahan nyo ay magre-require sa inyo ng visa like Japan, Korea, mga bansa sa Middle East, America, Canada, Australia. There are some countries naman na if you are Philippine passport holder, kagaya ko, we are exempted or they are giving ng 30 days visa exemption or upon arrival. Like here sa Thailand, if pupunta kayo dito, pagdating nyo dito sa airport, ang ibibigay sa inyo ng immigration officer ay 30 days. Like din sa Malaysia, Indonesia, Singapore, Laos, Myanmar. Yan yung mga bansang binibigyan tayo ng 30 days dito. Kahit around Southeast Asia lang ha. And then, ang Cambodia, if I'm not mistaken, 21 days. Yan yung mga bansa na pwede natin puntahan na wala tayong visa. Next, itinerary. Actually, hindi naman kailangan talaga i-print yung copy ng itinerary. But, I highly suggest na if first time mo pa lang lalabas ng bansa, better na meron kang naka-itemize yung daily activities mo. Halimbawa, day 1 upon arrival, ito yung pupuntahan mo. Day 2, pupunta sa ganito. Day 3, pupunta ka sa ganyan. Day 4, and until dun sa intended date mo. And also, sa mga previous travel abroad ko, hindi ko naman experience na hanapan ako ng travel itinerary. But ang usually hinahanap lang sa akin ay copy ng passport, confirmed plane ticket, hotel voucher, and company ID. So dako naman tayo sa mga possible questions ng immigration officer. Ang lagi kong ginagawa kasi kapag nakapila ko sa immigration officer at third ko na, ang una-una kong inaabot ay yung passport, plane ticket, and hotel voucher. So igaganon ko lagi siya. Kung kahit hindi pa hinihingi sa akin yung copy ng plane ticket at hotel voucher, naibigay ko na sa kanya. Pero wala na siya masyadong tanong, di ba? Saka, pagharap mo sa immigration officer, pag nandun ka na sa booth niya, please mag-smile naman kayo. Siyempre, minsan may hindi naman minsan, madalas poker face lang sila na kahit gumiti ka, kahit batiin mo sila ng good morning, good evening, good afternoon, wala din, okay lang yun. Para at least magbigay ka ng impression na, alam mo yun, polite ka at tao din naman sila, guys. Baka naman may pinagdadaanan ng sila, Mars. So, kahit kinakabahan ka, diba? At least, ma-release mo yung kaba mo na yun pag bumati ka, hello, good morning. O, ganyan. Ngiti lang, dead man lang, kahit ka-plastikan lang. Ang importante, hindi ka ma-upload at makalabas ka ng bansa, diba? So, ano nga ba yung mga possible questions? 5 to 7 questions lang usually yung tanong ng immigration or sometimes 3 nga lang, depende sa mood. So, unang question, saan ang punta or destination mo? So, second question, sino ang kasama mo? Lagi ako may kasama, mag-travel abroad. Kaya medyo hindi ako nangangamba or alam mo yung chance na ma-upload ay napakaliit. Either 2 lang kami or 3, go travel abroad. Tatanungin lang sa'yo kung sino kasama mo. Kung solo ka lang, wala po. Solo lang po, ganun. Kung may kasama ka family mo, family mo. Like, way back 2016. Nung kasama ko si Mama, hindi kami sa Manila pero nasa Clark kami nun, lumabas papuntang Hong Kong. Tinanong lang siya, sinong kasama mo? Ko. Yan, tapos check lang ng mga kung ano-ano. Third question, ilang araw ka or ilang araw kayo doon? Then sabihin mo kung 5 days ka lang, will be there for 5 days, sabihin mo 5 days po. If you'll be there for 6 or 7 days, sabihin mo lang. At least, huwag kang magkakamali kasi yun nasa plane ticket, chine-check din nila kung alam mo ba talaga kung kailan ka babalik. So, isang kailangan yung tandaan yung guys, okay? Next, ano ang gagawin mo doon or ano yung purpose ng travel? Sabihin nyo for vacation, leisure travel, kung business travel din, sabihin mo business trip. Kung tourist ka lalabas, obviously, na for travel, for leisure. Fifth question, kailan ang balik? Diba kaya nga sabi sa inyo, kailangan alam nyo yung details ng nasa plane ticket nyo. Kung 5 days kayo, kung Monday ngayon, sabi mo Friday, or I'll be back on Friday. Ito na yung number 6. Ito yung kalimitan tanong sa akin na, what if nag-work ako, anong kailangan kong i-ready? What if estudyante ako, anong kailangan kong i-present? What if kung sponsored yung travel ko or may bibisitahin ako? Dito, pag dineclare mo doon sa departure card na working ka or employed, hahanapin sa iyo yung company ID mo. So, dito medyo critical yung situation kasi is pag nagkamali ka ng isang sagot, medyo mas-second interview ko or
tatanungin ka pa ng mas maraming questions. So this time, kapag tinanong kung may work ka pa, then sabi mo, if you're working, yes po, na employed ako. Ang follow-up question dyan, if employed ka, gaano ka nakatagal sa company, and what is your job? Huwag kayo masyadong ma-alarma guys kapag tinanong sa inyo ng immigration officer kung gaano ka nakakatagal at anong work mo sa company. Kasi i-check lang nila kung capable ka ba or may kakayanan ka mag-travel. Siyempre, iniingatan lang din kasi ng immigration officer na what if payagan ka nila pumunta sa ganitong bansa tapos wala ka naman pa ng enough funds or hindi mo kaya mag-travel, di ba? Sino magbabayad or anong mangyayari sa doon? So, napakalaking problema pa. Problema mo, problema ng pamilya mo. Higit sa lahat, magiging problema ka pa ng gobyerno pag nagkataon. Usually, ang hanapin sa iyo pag student ka ay ang yung school ID and school registration. Yun lamang ang hihingin sa inyo. Kung ikaw naman ay sponsored ng iyong kamag-anak, papunta dun sa bansang pupuntahan mo, copy ng passport na nag-invite sa'yo, kailangan mo din i-ready yung copy ng plane ticket mo, of course. Company passport na nag-invite sa'yo, visa niya, OEC, and invitation letter or affidavit of support. Medyo nagkakagulo kasi ang sambayan ng Pilipinas pag sinabi nating sponsored siya ng travel ng ganito. Keep in mind guys, ng affidavit of support or invitation letter is only applicable for para dun sa may mga kamag-anak or immediate family. Doon na siya nagiging applicable. Ba, yun ang pagkakaalam ko ha. And correct me if I'm wrong guys, mag-comment kayo kung mali man yung pagkakaintindi ko. Pero kasi based sa experience ko and sa mga nababasa ko, immediate family or relatives lang talaga ang papasok doon hanggang 3rd degree. So, nandiyan yung, when we say immediate family, yung asawa mo, anak mo, mother mo, sister mo, or yung mga kapatid mo. 2nd degree, yung mga pinsan mo, tito mo, tita mo, lola mo. Yan, hanggang dyan. Tapos yung mga actually yung 3rd degree, medyo, ano na yan, mas dibdiba na ang labanan dyan, yung pinsan ng tito mo. Baka ganyan ba? Diba? Medyo komplikado pagdating sa mga degree na yan eh. Sila mama, pag pumupunta dito, ang lagi kong pinapadala yung invitation letter. Hindi na ako kumukuha ng affidavit of support sa Philippine Embassy kasi medyo mahal. Next, question number 7. Who paid your plane ticket, hotel, and sino nagbayad ng lahat ng mga binook mong tour, kung meron man. Siyempre, dyan natatanungin kung sino nagbayad ng ticket mo. Of course, ako, kung ikaw naman talaga, or kung ikaw talaga nag-book, diba? Ito na advice ko sa inyo guys, kung first time nyo pa nang lalabas ng bansa or ng Pilipinas, and I always suggest din ito sa mga friends ko na nagtatanong sa akin kapag first time nilang lalabas. Maging honest kayo, confident, and precise. Kung ano lamang yung tanong ng immigration officer, yun lamang ang sagutin nyo. Always remember na they are trained. Milati sa mga tao kung nagsasabi ba ng totoo or hindi. Kasi pinangangalagaan lang nila syempre yung mga Pilipino. Walang maging problema pagdating nila sa bansang pupuntahan. This concludes our video. I hope may natutunan kayo ngayon sa ating pinag-usapan or sa diniscuss natin. And comment down below if you have any questions and I'll reply as soon as I can. Please don't forget to like this video and click the subscribe and bell button so you'll be notified every time na may new upload tayo. Alright? Thank you so much guys for watching. This is your mom, Shilakwa Sharon Sadie. Swadika.